أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga luksami, mga pagaryami, tumatandang matano sa pamamakinagan sangka radio station dano yung kaiso 95.5 Cool FM. Kalalayaman tano uman lagi dia alungan na salasa na programa ang kaiya mga pagarinyo sang kaiya Muassasat Jamiatul A'imma bil Philippines United Imam of the Philippines Foundation. Umpungan no mga imam sang kaiya Pilipinas. Giyada ni di Amerikano kasi salan-sala malangon mga luksami, mga pagaryami pumamakinag sang kaiya oras tanwiman to nagu gidin mambu di tano kasilan salama si ko mga imam tano sang kaiya pimbarangan na munisipyo sang kaiya 30 Agusiyaw, 40 ang kaiya Marawi City. Siyempre kano o mga pagarinyo ang mga ulama sang kaiya United Imam of the Philippines, so panalan sa lamiran. Nagdagyan ko to uluan mababaloya Grand Imam of the Philippines, Presidente ang kaya United Imam of the Philippines, sagyan ko to matayo, bangsanyo, pagarinyo, wada salakaw ki Alim Saad Ibrahim Amati, na di ka nuiran sa salan-salaman. Nagugyan ko to pagarita no malaysakal say ko mga imam, pagarita no da salakaw ki MP, Attorney Faisalin PDM Tagu. Papamangnin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala, siyapan tanong niyan, nagusiyapan wa Allah sa mga pamiliran, sabab ko pa naguntaman niran si ko agama tanu agama Islam. So inshallah naso programa kalalayaman ibubutad ang kaiya United Imam of the Philippines sang kaiya diran kang galabak sa mga imam na may nang kasirang ko kapagingad nagu mabaloy sira na mga tao kataguan sa kipantag so diirang kaprasarasay sa dirang kang galabaka si ko atas tanggungan nirang ko kapagingad. Sagya nga iyami po sa inanay na alhamdulillah ka miyakalala ang kauto pa man na sabagi kung mga imam tano sa piyakapanay hajisiran ang gulalan sang kaya panaguntaman ang kaya United Imam of the Philippines. So sang kaya man ako inshallah na aden na magadaniran lagi din no miyaw na akakuntis sa Quran
Sumangay imam na pagkunti sa siran sa Quran sabay cluster na makakunti sang kauto pa man na mga munisipyo ang makakluster na sadam pa man sa makataban roo. Insyaallah na yamaanan niyan na magpadentanok man si ko makapanay haji sang kaya ko maaragon. Insyaallah. Na nanagid ni kapag ito kawya Amerikano ron. Agyang kaya United Imam of the Philippines Foundation na so mga bangseran sa ingadaranaw makapipikir sa kapanay haji sabab sa isa na rukun wagama Islam. Nagyang kai muasasatan Foundation Tanwa United Imam of the Philippines na magupsiran si ko di ikaseke si ko ay maanan yan na mga pagaritan mga bangsa tanu apnanay haji insyaallah subhanahu wa ta'ala gulalan ko kipagpadaniran sang kai NCMF na insyaallah nagyang ko to presidente agugyang ko to si Alim Nasir Abdul Aziz agugyang ko to mababaloy Grand Imam Tanwa si Alim Saad Ibrahim Amate. So paninta ko Allah pelubulbud niyan so mga pipiyaan niya't ibagay niyan rakatano. Sabab saan na itataros tano doon na nga iya kapumbagay tano sa mga ndauan si iko agama tano agama Islam. Padakaw sa itano sang nga iya mapunto ka masa nagyang nga yabituan sa basa Arab al-hubbu fillah wal-bugdu fillah. Ay mana niyan na sumanusya na waraan niyan, waraan ubetadian, adin na kebabayaan niyan, adin na katataypan niyan, siko kapapaginataw sa isang kaya dunya. Anap kebabayaan niyan, siko di niya kapaginataw sa kaya dunya. Na siko kababaloy a Muslim na kailangan na sa Muslim na ayakipun taganiyan sang kautwa mahabba ay maana niyan na babaya na suat ko Allah. Yuto ditiro no ba sa Arab al-hubbu fillah. Kababayaan ka sunganin sa pantagbuko Allah. Kababayaan ka sutaw sa pantagbuko Allah. Kababayaan ka so apian to na sa pantagbu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wal bugdu fillah. Ikagwad ka sunganin. Ikagwad ka so tao. Sabab bu sangkaw to pamana suat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hubbu fillahi yakunu li iltizamil mahabbati manhajillah wal bugdu fihi yakunu li ibtiadi muhib an manhajillah wa yaj'aluhuma miqyasal iman wal mahabbatu fillahi unwanu at-tawfiq fi dunya wa ridwanullahi fil akhirah. Yang kutap teroon na ayakya babay ang kakutaw o di na ayakya babay ang kakunganin na suat si iku Allah subhanahu wa ta'ala na karinaw to saan kabagar ang kautuwa kababalo yung Muslim makapag-istid sang kautuwa pamana ibubatad para aturan wallah subhanahu wa ta'ala. Nagugyang ko to ikagwad ka sunganin. Ikagwad ka sunganin na ano tumabaloy makawatan sumanusya sang kautuwa kakababaya iniyan sang kautuwa pamana di ikasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyanan adua kababayaan ka suat ko Allah ikagwad ka suat ko Allah na saan matatago
suka petimbang ako para tiyaya mapapadalam ko po sa manusia. Na suatigyan na subabayak wallahu ta'ala na isa na katigan udi na lakada na sangkaw to karina sa inayon ng wallahu ta'ala kumapya ko katataguk ako dunya na ayamala nagyang ko to kasusuatian sa alungan na amawri. So biya kalalaw to ikipantag ang kautuwa mabalo yang kaya kapupagi na tautan alangon din ayad itano pangilain na ditano suwaswatan na so Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah ta'ala na may kadakadakal so mga ayat at yagu yan na si iko Quran. Gulala na ko kapapanutulan yan si iko sira no to mga tao amya maratiyay amya nga uunaan tanong. Nagukari na sa ayak ipupuntagan tanong ko lagi ditano na suasuat ko Allahu Ta'ala. Ya ayuhalladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum innallaha la yahdil qawmadh dhalimin. Sa paranai apiter wallah sa Quran hay susira no tu amia maratiya na dinyo ku panarigan niyo o to panarigan pamanap kabubayan ka panarigan ka ang kau to pamana mga Yahudi agu mga Kristiyan na sa parananano Allahu Ta'ala ami aloy din sa Quran aangkat ang kadan ko puso ka ang kautuwa uba mabaloy sa puso ka ami tataalok sigo sira no to pamana mga tao mga kulimbagitig aaya din na kabayiran nagyang kutuwa ka uong kirairan si iko Allah subhanahu wa ta'ala na ini sa paranano Allah la tattakhidhu liyahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd sabab sa susabad kiran na panarigan usabad ana na yan na yakisabutan din wallahu ta'ala asiran to mga tao mga riduwa yuwagama na isiran mamagugupa wa may yatawallahum minkum nasa din sa tawa kuani ano to panarigan siran na fa innahum minhum na mata na pediran na yamaanaw to na sigo ka pagagama na ino pa na supuso ka na mitatalo ka sa nga iya mga kulimbagitig ino pan supuso ka na makapuntag so agusway yan na suguan wallah na ayang kapya lalagoy na siran na ayang maanan niyan na to sa padagakiran madadadag ka ay Peter wallah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin mataan na so Allah na diniyan turuon so sira no to ang mga tao amya mangungkir nakatirwanan wallah diniyan turuon so sira no to ang mga tao amya mangungkir nakarinaanan sa makanggugunan naong hagyang ko to al-bugdu fillah kagwad din nakasiran sabab sa suwaswat ko Allah ay nisugu yan to ay kagwad siran natabieta si ikukap kapandang umasa so mga kangudan ni manto so mga muslimi manto na tanto amita taalo kang kau to babayairan si kuya maananian na mga suranga sa agama abadi inaluyo to wallahu ta'ala adi kay di patot ubami taalok so kap kababayay kiran si kuya maananian na puso mga muslim ay inaluyo niyan na wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd so sira no to amya maratiaya mga dato agumya marati ang mga babay mga bae na susabaad kiran na panarigan o sabaad ay maanan niyan na ska uri panu Allah na sulagid ka muslim na kailangan na runon maadin sutitu kap ka babay ay ngaon o to kaya na ni suguan wallah
Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Yang ko ta kialo yawn wallah asiku masa asu mga sahaba makapupuon si isa Makkah na tumiyugalin siran sa Madina na su mga sahaba kiyaw maan sa Madina asiran itiyugalin na no mga tao sa Makkah na tantuira na piyakabulo sa mga pagariran ang Muslim. Sa ayamaanan yan na kububayan iran. Ang kauto kaya pakataling umakiran o ayamaanan na lagi diran amyaratiya si iku Allahu Ta'ala. Na karinanan sa ayamaanan yan na patutudan na si iku masa kapakisabutan ng kauto pamana suguan wa Allahu Ta'ala kailangan na ayam makasisalapidawa na so miya maratiya si ko Allahu Ta'ala nagugyan ko to ayam maanan yan na kipaparatiya si ko Allahu Ta'ala na patot kun dulun-dulunan iran ang kau to akap kubebe iran ko lagi diran amya ratiya mialoy o Anas bin Malik radiyallahu anhu ayamaanan yan na mialo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam apitiro yan thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahu wa an yakuna al-mar'u la yuhibbuhu illa Allah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an qadhahu Allah minhu kama yukrah ay yuqdhafa fin nar. Na pada kasabut sangka ia hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam na teluat tigiya nakaklami asa din sa katataguan nun ataw yung nga telua klasi na sa din sa katataguan nun na manusia na keto na kaon su titua kamis o paratiyaya titua kapia o paratiyaya ayakuna Allah wa rasuluhu mabaluy suwallahu ta'ala agususuguyan ag YouTube kubabayaan yan nada salakaw susalakaw kiran na ayamaanan yan na di kerpangangkot akap kubabayaan yan ku Allah agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisu salakaw kiran auto na yan sebutan si mga uri panu Allah ta'ala na mabaluy sumyarat yaya ilabin niya ng kauto akap kubabayain niyan ko Allah ilabin niya ng kauto kap kubabayain niyan si ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makapantag ko suguan wallah makapantag ko ukit-ukito Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayamaanan niyan na kubabayan yan ito uwad na miyaloy ini suguan baka niyan ito sabab sa sasabutan niya na kubabayan yan so Allah agususugu yan nasa din sa katataguanan katataguan sa na manusia aya kagagdaman niyang kupuso yan aya katamin niyan na tupo sallam naroon kaun kepandangan kau tu kamis o ayam anan yan na paratiyaya na ay kadua nagyang ko tu kababa lagi dia na muslim lagi dia na manusia sada sabab pa ini kababang tu asu at si ku Allah subhanahu wa ta'ala na kau tu gitu ikadua ng aklasi na ayamaan ini apalit agi
tagsiran na yamaanan niyan nakababayaan niyan ng kautwa lagi dia na miyaratiaya sabab sa yamaanan niyan napaparatian niyan mambu so Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ay yakraha ay yauda fil kufr na ikatlo ka binusutitu kamis uparatea na ikigwadiyan uba makakasoy si ku kakakapiri si ku urian o kiapaka lidasaw wallahu ta'ala sa lagi duki kigwadan yan ubas kanyan matagu sang kautua kanarakaan. Ayan na ni sebutan san basta mapadeka si ku mga matatago ko turuan nakagwad na kada na ginawang ka ubang ka kambabalingan ni ang kautwa betad amadededeg kung guwani agyong kuto so betada uungkir na kaso Allah subhanahu wa ta'ala. So sebutan san na sumanusia nagyam kuto ayam anan yan na kapenang gina ini si ikong mga buton katuusanan sandudunun ang kauto kapiyaw parateya yung uto ang mga rarata na paliugat ko mga tao ami kagwadiran ito o si kay napadwallahu ta'ala si kung mapia betad mapia mga tao rung kanya nun inibilang na ubang ay maanan yan na matatago kasi ko kadadagan nakagwid na kadno to sumarata betada sa para na di kabayaw Allah nakagwid na kadno to ini isa iya na si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna rajulan sa'ala Rasulullah mata sa'ah yung ito sa katawa maamya katawa mamakiko nabi na ini isa iya nun ya Rasulullah anton at tigiyan imasa akapikataling umawbang kita anton ay masa akapikataling umawbang kita simbagu Rasul tiyan mana iya wama aadad talaha pamana inuwap anton ay upang pipi amal kauto na ini sa uno nabi anto na mini prepara dungaon siku kapag ka maubangkit na aya inisumbagian la shay daatigian masisigurado kan amal ami prepara dua kanon inun taatigian na aya bumapri para dua kan illa anni uhibbullaha wa rasulahu inun taatigian na matatangkadakan na si iku puso akan at tituop kababayan akan su Allah agu tituop kababayan akan susugu iyan na yan isimbaguno nabi anta ma'a man ahbabta qala Anas فما فرحنا بشيء فرحنا بقول رسول na aya ini sembaguno nabi
nasa kaatigian, na ayad din ami pagpada ka, na suwaya maananiyan na kababayan ka. Allahu Akbar. Mataan. Inisumbago sa kato mamada mapririparado kan upang masubangkit. Inunta na ayabu maririparado kan na kababayan kan su Allah gususuguyan na ay inisumbago no nabi na mataan na mi pagpada ka saka na mi pagpada ka so ay maanan yan na kababayan ka. Natigu Anas bin Malik ada din na kaya sunurami. Saya maanan yan na miyabubaya kami sa titu kap kabubaya ko kaso sonor sang kaya kaya nagami si kukatir Nabi sallallahu alaihi wasallam asa din sa kabubaya ka na ayang kami pagpada na Peter Anas bin Malik amata anatiyan asakan na ayang maanan yan na kabubaya anakan sun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naguso Abu Bakar, naguso Umar, na pengening kuatigian, si ikwal aman didingan-dinganakan, amabaloy, ingem pedaakan nasiran, sabab sang kau tu akap kebubaya iya kang kiran. Kau tu. Mana niyan na mahabba, babayabu, nakisulad sa surga. Kau tu. So aya magilain siya mga uripan wallah, na puso. So puso manusia. Anto na matatagusan ka na puso manusia. Anto na matatagusan ka na puso manusia. Ap kababayaan yan. Runon may tataalo kang kau to pamana. Babayaan ko din yan kapag inataw sa nga dunia. Mga day. Si imita taalok. Si kukap kababayaan yan. Si kung mga galabak. Asugwan wallahu ta'ala mga day ang namita taalok. Naupamaw ilayang kasubatad layasang kasupagtaw na igira amaw to akalilimuda si ikwagama na manawat tuwag suwaya maanan yan na mga Muslim aaya patimu-timuan naguaya kalilimuda na suwagama na may ito apapakaw maun. Sabab sa ayamaanan yan na may ito unso babaya ang mga tao. Natabieta, na waya pelimu-limudan, na kandedab, si ikubagwabasa na kakunsirta, kapangalilang, kapamamakinag sa mga buni-bunian, nama penuh-penuh na tao. Kamagilay sa upama na kantianos. Ada makailay sa kantianos. Natabi din tabi umranaw. Ang kau to upama na miyama ka kantianos. Sabab kumita tara lorun ang kau to akap kububeirun. Wayam anan yan na puso iyan. Nagi mambubutad tenu iman to. Matatantaw tano supagtaw. Ami kurang ang kau to akap kababayairan. Si kwagamay ran agama Islam. Nakapamakatadmaya mga uripan wallah. Kapamakatadam. Kaaya buwas sanganon. O mga pagarini o mga ulama. Nagyang ko to pa na kipsampay niran. Si ikunganin. Apada kaya sabutan niran. Si iku agama tanwa agama Islam. Why? Na siya pan tano sa mga puso tano. Kababayaan tano sa mga tao. Adi iraninggal bakan sa Islam. Kababayaan tano sa mga tao. Di iran di panaguntamanan. Ikapakasulad sa surga. Waya maanan yan na mga tao. Tabi na makapira din sumagad kumasa tano. Aswaya maanan yan na kaya pakalubay uparati o madaklataw. Si kukab kububaya iran si kwaya maanan yan na mga ulama iran. Nasusaka may ito. Kasumiyagad sumasa. Susaka may ito amaw ay maanan yan na patemu-tamukan.
Ako pa mau ba nga din na pambagi-bagi asi ko soldo teluragun na suma na riso kinuha nga. Aya pa nakapakaw ukitaw na kanduri. Nagyang nga na pera ka kinuha nga aya kapakaw ukitaw na kanduri gamya kay tito. Na umansaulan na aya maanan niyan na di ba ida nga ro ka benwal 80. Ay gida ka. Napisembi ikaw ang subabay aka kung mga ulama. Kalubay, iparatiyaw pagtaw. Kaya miya suwa waya maanan yan na tabi taon na pentagan taon. Na mga tao. Na igira mo to adi na magagdamay ranon. Ay maanan yan na kakway ranon apat temutamukan na ayran penalagpaan. How to? Na igira aya maanagun na balas. Aya kumangaw na kasebar. Aya kumangaw na kasurga na tabi na da pentagantaw na pagataw na mata-mataan na papalaguyan yan. Ang kauto pa ma nakapkubabay ay niyan nun. Naguyang utakapanggalbakan niyan nun. Ay kakagawa diyan. Na-repair ang tanong. So para tiya tanong. Inang kaan tanong so para tiya tanong. Kami apukas tanong saya. Saan ka iyo pa man na di pangaluin o Nabi sallallahu alaihi wasallam kailangan na mabaloy sa puso tanong mo tango ng kau to atitu kap kababayain niyan si iku agama kap kababayain niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mapasang amay ka aya matatago ko puso manusia na kabimbanan. Aya matatago ko puso manusia na nga aya matatago ko puso manusia na api yan miya sembi suagaman yan kasurgaan yan nasar kami kakuha sa pamana di pa nakiraot sa pitugaw iyang kau miya ko na pira nagi makaw matano sa alungan na maurish inna Allah ta'ala yakulu yawmal qiyamati ayna al-mutahabbuna bijalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli na ayamaan niyan na ipananawagu Allah di na tiruno Allah sangkaw to masa adi na kesirungan inuntabu na susirun-sirungaw Allah na tawagnu Allah ande den susira no tuwa mga tao ay maanan yan na minggi ginawai sa pantag sa suat ku Allah Ta'ala. Al-yawma udhilluhum fi dhilli na imanto napakasirong kusiran kusirong-sirong akan nadid na kesirungan ninunta na subuso sirong-sirong akan atig wallahu Ta'ala. Kapaking ginawa sa suat ko Allah. Nakilides ka ko kasiksaan sa alungan na mauri. Kilides ka sangkaw to kalalagindab. Ukayaw sangkaw to masa. Kapaking ginawa sa suat ko Allah. Ayad ing ginawa yan, naguayad ing galabakan. Naso kapakagataw o Islam. Kasabuti si iku Islam, nagugyang ko ta kaaden o kapkababaya yung mga tao si iku Islam. Di na ni panggiginawa yan. Inaluyo Allah sa Quran. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Kapten niyo so taliw Allah. So agamaw Allah. Ngulalanan niyo. So agamaw Allahu Ta'ala sa kalangwan niyo. Kenapa niyo tutula kay? Ayam maana na su Islam na panggiginawa iso mga Muslim, panggiginawa iso miyarat tiya si iku Allah, sa aya sirampangan ng kauto agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, sa aya panggiginawa iyan na so agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, sa ito isuguan ng Allahu ta'ala. Oto. Ada na pada
inaloy o mga ulama ap kasabapan sangkaw tuwa kakitunay na ka kukap kababayain ka ko lagi di ka muslim lagi di ka miyaratiyaya sa iku Allah Ta'ala paganero na tigyan na i'lam tangkadang ka sa ginawa nga i'lamil muhibba bihubbihi fillahi ta'ala ang kau tuangani na kiyabubayaan ka na ayabu sabab ini kabubaya kaun na suwa-suwa ta si Allah ito itin ka din na ka ay gira kang giginawa ya kanaba suwa-suwa ta si Allah kapamagapada kanaba suwa-suwa ta si Allah na ademburas na makapambubuno siran makapambelag-belag siran na igira mo to akang giginawa iya suwa-suwa si Allah na mabager a koneksyon kabaang nga din naka di din na mautang ang kau to adiran kang giginawa ang kau to kapakatitin nagudiran kasi salapi dawa sabab sa suwa-suwa si Allah nagianan na inggulala ng kau tuwa tangka daw tao. Inggulala ng kau tuwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam idha ahabba ahadukum akhahu falya'lamhu annahu yuhibbuhu. Igira amaw to at igu Nabi aswisar kanu nakiyabubayaan yan ining ginawa iniyan so lagi diyan a Muslim na pakito kawin niya nun. Pakigdaman niya nun. Pakito kawin niya nun. Pagari ko, ining ginawa iyakan sa ka sa suwa-suwa ta si iku Allah. Ini pagpadaakan sa ka, ini pagugupaakan sa ka sa suwa-suwa ta si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naisaw to. Kapapakabagar ang kau tao pa man, di kang giginawa agu di ka pa magpada, apaparisabutan ka kulagid ka Muslim, ayabu asabab, akiyabu bayaing kaun, na suasuata sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mubadaratu bil musafahati wassalam. Isa pa na kapakilot, ang kau to adi kang giginawa nagyang ko to may laing kaso pagaring ka Muslim na kailangan na may pangunak-unang kaun sukap kumusang kaun agu sukap sila man ko sabab sa sunabi na tiyan la tadkhulul jannata hatta tu'minu di kan udin makasulad ku surga taman sa di ka numaratyaya. Wala tu'minu hatta tahabbu. Na di na makomplito so paratiyan niyo. Taman sa di ka no ang giginawa kakabaya Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum. Bakan terkan wati guna bipetteru di na bakan sakanu pengguna na uwa sangkau tua say nganin ande dini kang gelbakan yoron na mielot sudi ni kang giginawai na tigo mga sahaba abala ya Rasulullah afsus salama bainakum na pamayan degniu udi napaka burantawan niyo udi napaka langkapan niyo so salam si ko paglatalatan niyo. Amana niyan na sila man nakaso lagi di ka Muslim. Kumus nakaso lagi di ka Muslim. Kaysa tuwap katang kadasa ginawa pagaring ka Muslim ay maana niyan na titu mapapadalam ko po so ka ang kautuad gingaw kapaking ginawa na padanan
amangan dauan o agama tanu agama Islam. Kasi salama. Kaya nga sabag ko sabagi na maanan niyan na kinuaniran sa kipantag, kalay kipantag, so kay importante yung kasalam, na kay importante yung kakumukumos. Apadanan sa sunnaw nabi, sallallahu alaihi wasallam, ay papakailot, uga ko o kang giginawai, kung dulon-dulo na ang mga Muslim, ang kana nakasisalama, nagukakumukumos. Ikatlo at iyan, na taqdimul hadiyah fi munasabat liqawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tahaddu tahabbu. Pada kasabuton, nagyang ko to taqdimul hadayah, yang ko to kapumbaging ka sa pamamagayan, si iku lagid ka Muslim. Kapumbaging kaon sa regalo, kapumbaging kaon sa pamamagayan. Api anto na nga na pamamagayan. Na isaw to ay papakabagar, ang kau to gakot o kang giginaway. Nakahilanganan, aso mga mu'min, aadin na tamo kay babagiro no Allah. Na usarang kasutamo ka sa suat ko Allah. Usarang kaso iniriskir ka Allah. Sa ayam maanan yan, natabangan na ka, ugupan na ka, si kukaragnan apagaring ka Muslim. Sabab saan ka iya sa tanong, na sukaragni ko pagtaw, igira pelayas na ka amata, sumaw-ulaw-ulaw pagtaw. Nasabaad ko sabagi ina magagadamian, ang kautakar ganiron ko kapapagi na taon yan. Na supagariran a Muslim, na banyan din tatantawa ang kautakar gani ko lagi diyan a Muslim. Why? Miyada susati manakagdam. Kaya titu a Muslim, niya maratiyan si Allah, nasati manikagdam. Magagdam ka ang kautakar gani ko pagaring ka Muslim. Nagyang ko ta kapuguguping kaon. Gyang ko ta kaptubanging kaon. Gyang ko ta pamana kapugadbaysing kaon. Sa mga pipi akatero, kababasan suawid akalian, kababasan ang kauto akaragniron. Nagyanan, ipapakailot akang giginaway. Padropan, na ziyaratul mahabba bainal fatra wal akhar liqawlihi sallallahu alaihi wasallam zir gabban tazdad hubban. Upama naging utakap pumisita nga kaptukawang ka kung ginawain ka Muslim, siringan ka Muslim, tunganay nga Muslim, mapaparatiya si ko Allah Ta'ala. Kami bisitay. Sabab sa giyang masatan mo man to. Nainop ka da so kailo to katutungan na ya. Kailo to kang giginawa Ka miya kay to so di tano kaplimulimod. Makapantag ko kang bibisitay. Sa ayabuwa ka pambisita o pagarinian a Muslim, sa lagi diyan na Muslim na igira mauto amya nga papantag. Na mapia din ito ka katibaw. Ugay din na sukang bibisitai na isa na nabulong o mga awid akal. Pumisita ka kung pagaring ka Muslim. Na ayamaan niyan na papakapia din na ginawa pagaring ka Muslim. Why? Nagyan na ni amya aloy yung mga ulama ay papakabagaruga ko to kang giginawa na sukang bibisita sabab sa ayamaanan yan na sunnanan wagama Islam at tigman na yung nabi pamisita ka bisitain ka so
tao ay maanan niya na marani ko puso ka kaan na papaguman ang kauto pa ma nababaya ang mapapadalam si ko puso ka nagyang ko to mambu apya misitaan kapagaring ka Muslim napkuman na ng kauto pa ma nababaya matatago si ko ay maanan niya na puso iyan nagyan ni buntal o kapapagingad kapag kay Islami kapagingad kay Islami agyang ko to di iran kang bibisitay. O mga lakos na nuguan na di makaptitigran wa sabab sang kau to pamana sisi ko adatiran ng kau to ka di iran kang bibisitay. Ikatlo na ikalima na i'tidalul fil hubbi wal bughd. So ginawa inga pagari nga Muslim na aya suguan no Islam nagyang ko ta kapendiyang ka angka o di nakatimbang angka sang kau to akipapentag na kaon si ko kakababaya ingaon ago si ko kakararangit ingaw why kanaba kay mi aloya kababayan ka so pagaring ka Muslim napiakat tuman akaw na kaya babayan ka mambu langon din na apia so gasto ko pamilya nga na singa piaka antap ko ginawa nga mi subraw to man ayam yalo yung nabi na ahbiba habibaka hawnan ma asa ay yakuna bagidaka yawman ma kababayain ka subkababayaan ka sa matang ka kalukalo na sabkurya masa nag-YouTubers imya balo yariduwe nga o to ilan naman na anduwan o tuwaga may Islam na kababain nga so pagaring ka Muslim sa didiyang ka ang kabu di makalapas di subra kasabab sa ayamaan niyan na din kakatawan so kurya masa na ayamaan niyan na miya kapriduay ka no yuto yung ayamaan niyan na mimurtad siya yuto takinububis ka so kababaloy niya na Muslim na kanabatitu na ayamaan niyan na piya katuman na kaun so kababain kaun o di ina munafik bes na yamaan niyan na miya kapriduay ka no rinidu iyan so suguan no Allah rinidu iyan so Islam na ito miya mimbalo ya riduay o Islam riduay nga abagid ka hawnan ma nasopman so kakararangiti nga ko tao na titang ka inga kanaba lagi dumranawa ad na kararangitan niyan na ayamaan niya na isuguyan ko mga wata yan na kararangitin niyo sigiraw kakirarangitan na kan. Isuguyan ko mga tunga na niya na kararangitin niyo sigiraw kakirarangitan na kan. Isuguyan ko ayamaan niya na taman sa apo yan sa laban na tigin na kararangitin nga sigiraw kakirarangitan na kan. Nalangon din na pamana mga puwersa niya na si iniyan piyakaanta po ko kararangitan niyan. Na miri paradu na piyaka teman-teman yan unso kagwa de gurarangita sangaw to pa man apkirarangitan yan ay harko Islam na matengka why kagwa din ka giyan ko to balansa nga giyan ko to i'tidal kapag balance na ka ang kaw to pa man ka kikigwa din kaun asa an yakuna habibaka yawman ma ading ka tigu nabi sallallahu alaihi wasallam katawan subkulaw masa namito kaw nagyang ko to ridway nga iman to na mapita na mimbaloy a ginawa nga nalambusan sa tadman o to pa na apya katumataman na kaw so kipkagod na kaw na mapita na miyak ang ginawa gano na maanan niya na baka niyan ka atitanman na sisiko ginawa niya no to so dito mapiyasi ko miyarati ko Allah na isaw to andauan waga ma Islam so kakababaeng ako lagi di ka Muslim na matengka na supman so kakirarangiti nga si ko tao na matengkap man al-hirsu ala al-iman wa fi'lu ta'at wa tajnibul ma'asi na makipanggiginawa ika na kailangan na sisiyapang kadanang kauto para tiya si iku Allah Ta'ala. Sisiyapang ka din so para tiya si iku Allah Ta'ala. Nagu kang galaba ka
sa ikasusuatu Allah nagu pananggilaing ka sa mga dusa kagina ni kang giginaway barat na minggiginawa ikano na yaping giginawa yan yun nakanabo paratye kakanggila ba ka sa mungkarat adi ka bayaw Allah langon maasya na riba to kang giginaway lagi din sa kaya kepandang tanong sa kaya masa tanong aping barangan na upakaeden ang mga grupo makadadalong sa kang giginaway na kang giginaway ari andin ni ka sulde ka sang kautua grupo iran na may tumala pagati ka ulitan na piya ka bada si randra ka na kang giginawa yun to apambada sa ngairan Allahu Akbar na padadinanan si iku mga ndauan o mga ridu ay tano ipumbinaseran ko buntal o kang giginawa ang dauan o agamatan o agama Islam mialuy wallah sa Quran innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda susirano tu amya maratiaya aming gagalaba ka sa mga pipiya na mbaluing kiran wallah ang kau to ay tilagad kiran wallahu ta'ala ang kau to pamana balas da lagi din na balas maana so kasurgaan na kailangan na mga uripan wallah mabaloitan wa mga tao ading giginawa pantag sa suat sa iku Allah kagyutoy ka pakabagar o agamatan o agama Islam nagu ilain tano subuntal o di tano kang giginawa kagibagar tano ang kaya kang giginawa sa iku agamatan o agama Islam kapamagugupa nagukasi sa lapidawa sabab san na miyakasi ka ng kaya oras tano nagid ni kapanalamat yamir kanulangon sa kanusan na miya mamakinag sang kaya patpulo agusyaw 30 agusyaw ang munisipyo nagu ikapatpulo ang kaya Marawi City nagusulang ulang ko rautan na unin nga sangkuan ang kaya radio station tano yung kaya 95.5 Cool FM ginikap sila mamir kanusan na lango-lango na mga bangsami sa nga iya tumampar sa nga iya First District yang nga iya Taraka Tamparan sangkana na Barangay Bukalan nasa Lamrakanusan mga katungan na yan di emis kanusan sa salan-salam ang giyangutua panugang anak na si Haji Nasripa na uba pumakinag na sa Lamrakanusan lang o nagusulang wano kaya mga nakansan nawiyang nga iya mga tunga na itano sa nga iya bayabaw na di emis kanusan sa salan-salaman sa nga utua kaya mga mamuyagin niya Ustad na dawi so mga tunga na itano sa nga iya Sikan District Mambu so mga bangsa tano sa nga iya Tugaya uba na pamamakinugong mga katunga na yan na di ngas kanusan sa salan-salaman sa nga iya Marantaw nagusang nga iya Bacolod Kalawi na di kan sa kanusan sa salan-salaman papamanganin tano si ko Allah Ta'ala sumaanaw salam na ayatan umipaginataw sa nga iya dunia kalilinta din naguka pipi aginawa papamanganin tano si ko Allah siya pa niyan sa mga ulama tano nagupamulaan niyan ko mga puso tano sukap kubabaya itano si ko lagi tinwa miyaratiyaya si ko Allah subhanahu wa ta'ala gini ka penalamat itano sa nga iya radio station tano kasasabapan sa ditano kapaka pupakinaga yang iya DXSK 95.5 Cool FM masidan lalamba sa kaya Barangay Raya Sado Marawi City yang iya mga teknisyan tano lagi di akin niya Ranul Intong si Larry Juan Romeo agu si RG Diritsu agu si Talha Ginar nagugya nga iya kapapantaga na Honorable Chairman sang kaya Barangay Raya Sado Marawi City si Ismayatin Adyong Taib
Penalamatan tano siran so mababalay station manager sangkaya radio station na sabab ko ibabagiran na iya sana nga maliwanag sangka iya mga bangsa niyo ang mga imam sangka iya United Imam of the Philippines Foundation. Yan ikap sila matano kung mababaloy provincial chairman da sa lakaw kay Alim Ismail Balindong, nagugyan ko to chairman sa 1st District, Yusuf Barambangan, nagugyan ko to mababaloy chairman sa 2nd District, Alim Nabil Mahmud, nagugyan ko to treasurer ang kaya United Imam of the Philippines, Alim Nasir Abdul Aziz, nagusulangwan no membro, mga chairman sa kaya pimbarangan na munisipyo, membro sa nga iya ingang padatano sa nga United Imam of the Philippines. So mga pada programa ang kaya mo asasa tano, foundation tano, United Imam of the Philippines na katukawan yubo insyaallah ta'ala na yamaan niyan na so panaguntaman o mga ulama iyo sa nga United Imam of the Philippines na itataro si Randan. Giya din naman bu ikapun alamat itano ko langwan o mga datutan wa mapay puso sasalapi daw ni Ranso mga ulama lagi dagyang ko tuwa si MP Paisalin Tagu na isanan datu malay awidakal si ku pagarinian mga imam sa pangintano si ku Allah subhanahu wa ta'ala timo-timo untano niyan si ku surga iyan naguri irila iyan rakatano. So mga karibatan di itano manggalabak malagid subkay ng katano aguso di itano rung kay nang ka giabuswa tayo bangsa ni wada sa lakaw kay Muhammad Fudail Jubani Muhammad Abdul selam na kan sa kanusan lango na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.